morning mga kadiskarting bahay. Luto tayo ngayon ng ulam natin. Adobong manok. Mantika. Adobong manok. Sarap to. Mantika. Ito ang ingredients ko. Bawang, bawel, tsaka sili, manok. Natin pinainit na ang mantika. Bawang. Yan. Sarap yan mga kaidolo. Sili. Ayan natin yan. Lagyan naman natin yung sibuyas. Ganyan ako mag-adobo. Hinigisa ko muna yung bawang bago ilagay ang manok. Sarap yan. Sarap bahay. Mga kaibigan. So, okay lang. Asin. Daun laurel. Haluin. Kunting sapa. Siya mga kaibigan, no? Mga kaibigan. Yan talagang original na luto ng adobo. Iba kasi ngayon, nilalagyan ito na sukal yan. Original na adobo talaga. Masarap yung mga kaibigan. Pang minuto na lang, luto na yan. Kain na tayo.